back to my channel. This is Caroline. So today's vlog po is mag-unbox po tayo ng gift sa atin ni Alex. So meron po tayong package dito. So hindi ko alam kung ano pong laman nito, pero titingnan po natin kung ano yung sorpresa na regalo sa akin ni Alex. So i-unbox po natin siya. Pero bago po yan, shoutout po muna sa lahat po ng aking mga beshi sa organic team. Sila Desi Beauty, Dalana Pilipina, Makulit na Apo, Big Mama J, Boy Kamote, Chris Arabis, Live Love and Love to Eat. So ayan, shoutout po sa inyo, aking mga organic team. At syempre yung aking mga friendship din sa YouTube na mga close sa akin, si Lexi and Liam, si Isha's Vlog, at saka si Melody na taga rito, at saka si Janice na taga rito din sa amin, at saka si Rupi. Ayan, so shoutout din po sa inyo. Tsaka yung aking friendship na taga Malaysia, si Gail Bong. So first time kitang i-shoutout, girl, kasi lagi kita nakakalimutan. Tsaka syempre si Chin from China, at saka yung mga friendship ko, si Ate Katie sa London, at saka yung mga friendship ko sa Norway, tsaka sa Netherlands na nag-sponsor po sa akin. So shoutout po sa inyong lahat, at syempre sa family ko. Ayan, so mag-start na po tayong mag-unbox ng package. So I'm so excited, hindi ko alam kung ano laman ito. So let's see guys, let's start. Ayan. So ano to, from ano to from Bente Exclusive or BP, bagong name nila. Kung ano po yung ating natanggap na regalo mula sa ating subscriber. Ayan. Uy guys! Valentino bag! Oh my gosh! So Valentino bag guys, ang laman ng ating ang laman ng ating box package. Ayan, so let's see. Oh wow! Maganda siya guys. Okay. So, alam ng subscriber ko na mahilig ako sa malaking bag. So, ito yung ating regalo. Regalo sa atin ng ating sa aking mga subscriber. Ayan. So, Valentino bag again. Actually, is one of my favorite brand ng bag kasi malalaki po siya. Ayan, meron din siyang tali. Ayan, meron din siyang belt. Ayan, so ayan, since mahilig ako sa malaking bag, meron naman tayong bagong bag guys from Valentino. Ayan. So, ayan guys. Ayan. Salamat sa ating subscriber na nagregalo sa atin guys. Ayan. So, ito pala ang aking gift. Ayan. So, maganda po siya. Paano siya yung texture niya is ano, para siyang jeans. Ayan. And one of my favorite color as well, blue and red. You know, red is also one of my favorite color. So, ayan guys, makikita niyo original po siya. Original Valentino bag. Tinanggal presyo. Ayan. Original Valentino bag. So, ayan, pwede ko itong magamit kapag ayan, sa aking anakis, para sa aking anakis. Ayan, kasi malaki siya. So, at saka maganda dahil meron din siyang bag. Belt, I mean. Meron din siyang belt. Ayan. O, diba? Bongga, guys. Mahilig kasi ako sa mga malaking bag dahil alam mo naman, pag mother ka, ever since kahit nung dalaga pa ako, guys, mahilig talaga ako sa malalaking bag. Kasi alam mo yun, marami kasi ako laging bit-bit, parang yung nanay ko dati lagi sinasabi, "Laki, ang lalaki ng bag mo, para naman gusto mo dalhin lahat yung buong bahay mo." So, ayan guys. Pwede siyang ganyan. Ayan, pwede siyang ganyan actually. Or, pwede rin siyang handy. O, diba? O, diba? Pwede rin siyang handy. Ayan. Pwede ko rin ilagay dito guys yung aking laptop kapag magta-travel kami. Kasi yung ginagamit kong isang bag is Valentino rin, yung kulay red. Kung natatandaan nyo, nag-vlog din ako about doon. Ano naman yun, ako yung bumili noon. Kumbaga, parang gift ko sa sarili ko. Pero ito, gift sa akin ng ating
isa sa mga subscriber. Kaya, ayan. Siguro napanood niya yung aking ano. So, ayan ang ating bagong regalo. O, diba? Bongga, guys. Diba? Parang bayong lang, diba? Parang bayong siya, pero malaki siya, no? Diba? Parang pwede mo siyang gamitan pag, pag magta-travel ka. Ayan, so isang bag na lang ang dadalhin mo, o, diba? Bongga, guys. So, ayan, many thanks sa'yo, Alex. Ayan, si Alex is also one of my subscriber. Ayan. So, ito yung gift niya sa akin. Bag. Ayan. So, meron siyang dalawang packet. Maganda to guys kasi may dalawang packet siya. Ayan, makikita mo yung talagang pangalan ng Valentino. So, it shows na hindi siya fake. Tapos, meron din siyang isang ano rito. Dalawang packet din. Ayan. Ayan yung ating Valentino bag. Ayan. Oh. Ayan guys, so you see, kapag hindi ng kagandahan guys, kapag marami kang beshi at saka maraming nagtitiwala sa sa channel mo na kahit simple lang yung mga binablog mo, is merong mga tao talaga nag-i-sponsor sa'yo. Meron nagpapadala ng mga ganito, mga bags. Tsaka si Chin from China, lagi nagpapadala sa akin yun. Lagi kong binablog din yun, yung mga pinadala niya sa akin. Tapos, and now, meron tayong bagong nagpadala sa atin. So, kaya, ayan guys, diba? So, super happy ako kasi I like big bags. Ayan. So, o, diba, bongga? meron na akong lalagyanan din ng laptop kapag magta-travel. Diba? Pwede ko siyang isahang bag na lang para yung mga gamit din ng anakis ko nandito kapag magta-travel kami. O, diba, guys? Ang ganda. Ang ganda niya, guys, oh. Diba? Tsaka pang rugged siya. Kumbaga, kahit anong damit mo, pwede. Diba? Bongga. So, ayan. So, ayan, many thanks ulit sa'yo sa nagpadala ng aking bag. Ayan, guys. So, medyo masama panahon dito sa, sa Belgium. This week, nako, super ulan. Ito ang Monday, kanina paghatid ko sa anak ko, super ulan. Kaya ang pangit ng panahon, guys. Sana by next week, maging maayos na kasi I think by siguro mas mapapaaga yung snow sa amin. Kasi sa Amerika, grabe nag-i-snow na agad sa Amerika. Dun sa friendship ko, sa siya, taga Idaho, na siya, nag-i-snow na. So, kaya parang maaga yung snow sa maaga ang snow sa Amerika. So, I don't think dito sa Europe, siguro maaga din ang snow sa amin dito. Ayan, so it's not so good weather. Pero 'di ba? At least okay lang. Kasi talagang normal weather na to sa amin kasi autumn. So pagka ganitong mga months talaga laging laging umuulan. Parang sa Pilipinas din, 'di ba? Meron tayong monsoon, no, kapag laging umuulan yung buong months, ganun. So the same like here in Belgium, minsan buong October umuulan siya. Pero although hindi naman talaga yung parang bagyo, 'di ba? Pero yung ganito lang parang grayish, depressive nga yung panahon kapag October dito. Tsaka kaya mas bet ko ang winter kasi gustong-gusto ko yung snow, yung all white, ganun. Kaya ayan, napag-usapan natin yung weather. Imbis na yung gift lang sa akin ang pag-uusapan natin, pati weather napag-usapan na rin natin. Kasi nakaka-depress guys yung weather. Super hindi umaaraw ilang araw nang hindi umaaraw, laging umuulan. Kaya ewan ko lang din sa ibang city. Kasi dito sa Ostende, sa city namin, laging umuulan tapos malapit pa kami sa dagat. So kaya parang alam niyo yun guys, kaya parang ayoko nung ganitong weather, super depressive.
Although minsan namimiss ko yung umuulan, katulad sa atin, di ba, pag umuulan sa Pilipinas, nakakamiss yun. Kasi ang ginagawa lang natin, natutulog tayo, di ba, the whole day. So dito naman iba, kapag ang ano naman dito, kapag umuulan dito, parang nakaka-depress. Kasi grayish, talagang as in grayish. Tsaka minsan the whole week, ganito yung weather. Kaya parang nakakatamad lumabas, ganun. Kaya parang kailangan lagi ka lang sa bahay, tulog, kakain, tulog, kain. So ganun. So anyway, yan, napag-usapan na natin ang weather natin. Ayan, so nga pala, ingat-ingat kay ingat-ingat Isha's vlog kasi may bagyo sa Japan. So friendship ko si Isha, she's from Japan. So sabi niya sa akin, nagchat kami na super nakakatakot daw yung typhoon sa kanila ngayon kasi tatamaan din yung lugar nila. So, ingat-ingat, besh! Ingat. May baby ka pa naman. So, tsaka isa pa, sa Japan pa naman kapag nag-typhoon, super duper talaga nakakatakot kasi lumilipad lahat. Pati mga sasakyan lumilipad. Kaya sabi ko sa kanya nung nag-chat kami, ingat-ingat. Ayan. So, yun lang. So, ang dami na nating napag-usapan aside from gift. O, diba? Weather. Ayan, so, okay guys, hanggang dito na lang po yung ating vlog. So, pinakita ko lang po sa inyo yung gift sa akin ng isa sa mga subscriber ko. Ayan, so, thank you for watching. At kung bago po kayo sa aking channel, just don't forget to subscribe, like, and share. And if you have any violent reaction, just comment down below. So, magre-reply ako anyway. So, ayan po. Ayan, so maraming salamat po, lalo na sa mga nag-subscribe sa akin. At saka please po, don't skip the ads while playing my video. So, yun lang po. Maraming salamat po and have a nice day. Kahit na bad weather sa amin dito. Pero sa inyo po, have a nice day. Enjoy the day. Kung maganda po yung panahon sa inyo, just enjoy. Yun lang po. Maraming salamat and I will see you guys on my next vlog. Bye!